Annyeonghaseyo, welcome to my vlog sa Kokoy Collect Vlog. Kapan ako mga kanding, nahin mo na silang bata. Kamusta na mo? Hello mga kanding. Okay na mo na? Ano, papay na mo? Sa pangalan ninyo? Kamusta naman mo? Asa mo na puyo? So, upa, kamusta na mo mga upa? Sarangyo. Sarangyo. Katawa mo, katawa mo. One, two, three, go! Atras! 안녕하세요. mga bata niyo. Kamusta na mo? Kabalo mo mag-Korean? 안녕하세요. kuya, gwapuhan mo kuya. Asayo sultan ninyo. Gwapo kayo mo? Ikaw gwapo po ka? Nakagnaw kalibang to. Ikaw man nakagnaw kalipang-pang. Kalipang-pang. Ikaw man apan-apan ka. Kabalo mo sayaw? Sige, sayaw na mo. Sayaw. Marakak bate. Yung mastermind na kuya. Master, sa may kote mo na master. Sa may kote mo na, sa may damang mo na master. Kuya Wan, mga bata, mga mangtas kayo. Kaya pila itati mo? 10 years old! 12 years old. Kaya Wan, mga bata na niyo. Ikaw nagbuhi sa baka. Ako nagbuhi sa baka. Nakagnaw kaling. Amu niyo. Kuya, mga bata niyo. Ay, sama dida, sarangyo. Sarangyo. Opa. Tara, opa. Tara, opa. 안녕하세요. 나는 코리아스 콤파카 kung sila ipang tukway kay pinakayo ano sila mga pata na kaupan ako tukway na sila paka paka panguli na mo kay para di mo mangipitang si mapakan mo sigpinire naku po tayo sa mga